Official music part 1. Good. How about the auto mini sound? Sige, Auro. Okay sa atensyon ha, napalapitin mo na yun pa. Grabe. Okay, magkano excited. Why pa sticker sa ABS? Karoon pa lang sa mabonsok to. Okay? So, testing number nor sa RCR and Auro. Wala sang floaters, kag wala sang play and stop music. Dungan pinot. Ready? 3, 2, 1. Lock it in just like that. This is RCR Mini Sound. Okay, thank you so much RCR and Auro Mini Sound. Timplano pa nagaginutok rin ako. Alright, sa iwan sa gusto mag-avail kag box sa team unity, sa dagu-ob na tutulan, available na sa may tent, sa kilid ni Yuris, may may box kag dagu-ob, team unity, by 5 kabilog, first come, first serve. Right. Okay, ang tulong mo dyan mga sumunod nga, taga naman lang dyan, taga 100 plus. 150 siguro. Namin na kayo kung nagpapaping-aping, ano pa matyagan mo lang na nagalakbong ang ibon sa katarungan. Oo, nagalakbong ang ibon na tinawag partner, di ba? Oo. Mas ang pasablawin ang pala na yung biya. Oo, sa liwag dahil, base sa may mga naka-dara-dara dyan, kaga
andang nubya, palihog lang, ibalik alis na iyaran. Full jazz, yung mga na, no? Ginawa ka kakanta. Okay, partner, check na ng audio. Yes. Sa gusto ko ito, may arada kay sa Angelens, pwede ka muna magpapite. Okay, so ano nyo na, no? Sa page. Okay, next, paging kay DJ Christian Pama, no? Kaya papapicture ang Team Titans family. Okay, next. D'15 Brothers Minisound. Okay, Pops, si Babe? Mabian Minisound. Mabian? Okay, so paging man kay Rob Laurista, no? Kanto ko mo dala sa mga kayo napakita ko sa inyong members ng Team Titans. Okay, sabay, ERJ, D'15 Brothers, and Mabian. Ready? 3, 2, 1. D'15